Picampa Street, corner de Los Reyes. Ayan. So medyo maaga pa guys. Medyo maaga pa. So konti pa yung ating konti pa yung tao natin guys. Mamaya mga alas 6. Dagsana rito guys yung tao. So ayan guys. Ayan, Luzon, Visayas at Mindanao, shoutout sa inyo dyan. Ayan, mga taga-Bicol dyan, Gubat Sorsogon. And shoutout sa pamilya Inahing, pamilya Peralta, Buena Obra, Scorel. Ayan, shoutout sa inyo dyan guys. So ayan, nandito tayo guys sa Picampa Street, corner de Los Reyes Street, dito sa may Fusion Alley. Fusion Alley guys, sa Ubo ng Sampaloc guys. Ayan. So ayan, ipapakita ko na sa inyo guys. So ayan. Yes, ma'am, sir. Hindi ko pala po nagsagawa ni Rai. Ano? Unti-unti na sila. Dumadami na. Hi guys. Ayan, shout out. Hi sir. Ayan, naka-video na kayo guys. Hello. So ayan guys, nandito tayo sa Fusion Alley guys. Picampa Street tayo guys. Picampa. So ayan. So dito guys sa harapan ko guys, may nagtitinda ng ano. Ayan, nandito. Salamat ka na po. Live po tayo guys. Sarap. Gano'ng isa rito, Brad? 30, 20, parehas. Parehas 20, 30. Ayun guys, marami dito nagtitinda guys sa Fusion Alley. May mga agri-roaded pusit. So ayan. Magic ulam, ano. So ayan, mamaya pasyal tayo dun. Pasyal tayo dun guys. Nandito nga pala tayo sa kanto ng Picampa Street, corner de Los Reyes guys. So medyo kukunti pa ang tao dito guys. So ayan o. Mamaya, nagsana to guys.
So ayan, paki-like lang po ang ating video guys. Paki-like lang po sa mga viewers natin. Maraming salamat. Hi, ayan, mayroon tayong nag-comment si Flowers Heart. Hello guys, shout out sa inyo dyan guys. Ayan, paki-like lang po ang ating live at paki-share kung nagustuhan nyo guys. So, pasyal na kayo rito guys kung malapit kayo dito. Ito lang ito sa Fusion Alley ng Ugbo ng Sampaloc. Dito lang pag halimbawa nasa Espanya na kayo guys. Pwede kayong bumaba sa Picampay Street or sa Pinobal. Diretso rin nyo lang, magtanong na lang kayo dyan guys. So, Aidan Louie. Ayan. Shoutout sa dyan, Aidan. Ayan, paki-like lang po, paki-share ang ating live para updated naman yung ating mga kababayan. So, sa mga kababayan nga pala natin na nasa ano ngayon, nasa probinsya, sa Luzon, Visayas at Mindanao, naway okay lang kayo guys. So, ayan guys, marami dito. Paki-like lang po guys, paki-like, paki-share. Maraming salamat. So, dito guys, maraming nagtitinda dito. May mga shake dito. May mga shake dito guys, may mga juice. So, parami na ng parami guys ang tao guys. So, shout out dyan kay Aidan. So, mamaya pa pupunta isa-isay natin dito. Hello. Dito sa aking harapan ay meron dito puto bongbong, bibingka. Kaya magkakatabi sila ng fried chicken, may mga fishbowlan dito guys. So, pupuntahan muna natin yung dulo guys. Yes, ma'am, sir. Shoutout po. Kung malabong nagkagawa ni Rai. Ano, Tara? Ano, tara. Yes, ma'am, sir. Shoutout po. Kung bongbong malabong nagkagawa ni Rai. Ayan o. Ano, Tara? Shaolong ba? Yes, ma'am, sir. Shoutout po. Kung bongbong malabong nagkagawa ni Rai.
Paga ng mama mo, nandito na yun. Saka yung Cheetos Crunchy ba yan? Yung Cheetos Crunchy na may bell pepper.